Kabuti mo. Ana ba? Tutoy ba? Ana. Hingin lang. Nandito? Once on the New Filipino time. Alas 6:50 na sa kagabihan mga kabrigada. Time check, hatag ka nato sa Power Cells Rubber Capsule. Tuldukan ang sakit. Sa atong mga kabrigada diha, nga naanay sulurunin sa high blood pressure. O di ka sa nanay ginabatya ka diabetes. Power Cells Rubber Capsule. Tuldukan ang sakit ang atong tumaruna. Para daghan sa og time, daghan sa taog oras na mahatag sa atong pamilya. Kaya sa Power Cells Rubber Capsule, kurdiktado ta. Nga nagbanding-banding ganiha. Grabe ang ilang activities. Yes! Na nakagipamati karon nga pamaol. Manang tumadayon og fast relax. Kaya sa fast relax, pura mismo. Live on the mix by the DJ Byron. DJ line up. Grabe kayo masayaw ganyan DJ Byron ay latos kayo. Pero DJ line up good. Ni Ma'am Janalyn day. Makatilaw na gimiani. Three, two, one, yes na rin naman nag-ask di ay ang 93.1 Brigada Cebu daw nakakuan ba ni naka-live ba ni sa 88.5 Toledo sir
Nakakwanta dito sa Toledo, sir? Wala kayo sa kwanta del mi mamo sa Cebu City, Rabi. Good evening! Ay naman nga kung nakuan dire. Ari na sa itong text line mga kabrigada. Ala, sige, text na inyong mga pa-shoutout diya. Mga pa-shoutout sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Boss Jay, sige na po. Pulutin na kami yan ng Boss Jay. Ay, happy birthday din sa anak ni Boss Rebildad, si Chiba Rebildad. Naminaw sila karon kadong sa SM. Amping na, boss. Happy birthday rin sa mong anak, Boss Jeffrey. DJ Mavs, na kay pa-shoutout DJ Mavs. Bunalis kang hinang DJ Mavs. Once again, may kami ka na namin na. Ako lang i-greet ang family diya sa Barangay sa Droke, no? Tanay family. Alam niyo ni Mama Marilyn, ni Tapatis yung katas, ni Garcia, ni Philip, ni Caramel, ni PJ, ni Ariel, ni Trinidad, ni Lilay, ni Ichi, ni Christy J, sa mga kapitan diya sa Barangay sa Droke. Ako sa may shoutout Nahulong na wala. sa Africa City Mandawi dahil nga nag-tune in karon na yung gabi niya. Undo ka ng kuhan ra? Bapak kayo pa shoutout dito. Palunga.